na po mga bestie. And kasama ko siya. Nagbablog siya tapos lubat Danny and na. Greg. Lubat na. So, ano naman? Ano nga dito? Danny and Greg. Kasi guys, Danny and Greg, yun pa ang pangalan ko. Papakita ko pa sa inyo ang aking nabibidyo. Ang dami niya ng pinos. Yan guys. So mga bestie, magmumukbang po kami. Yan. Magmumukbang kami. Yan. Mga bestie, ang burger dito. So ang magmumukbang po namin is ito. Ito mga bestie. Yung mukbang namin mga Layo ko ng matamis. konti lang, isa lang. Last. Isa lang. Konti lang. Konting-konti. Nagbablog ka pa ba? Oh. Lubat na yung cellphone mo. Mamaya na. Pag-sure, tapos na pag-sure ba? Pag-sure lagi. Naglalog lang ako. Masarap. Masarap. Oo, ganun. Pag-sure lagi, parehas pag-sure. Masarap siya. So mga beses, super duper sarap. Yan. Ako lang dito. Naka-record ka naman doon. Dad! Kasi! Buburahin ko yan. Alam mo talaga, buburahin ko yan. Tawid. Ow! Out, aso? Sa mga beses. Dapat sabihin mo na wa meow. Dad. Mga Isang beses. baklang Pilipina, ye. Isang baklang Pinoy, ye. Yun na nga po. Tapos na. Doon na lang po kasi yung mukbang natin. Guys, ito po yung birthday ko. Yan po, shout out po. Da-download ko po to. Lagay mo nga dito rin Noah birthday. But because that is my birthday. Noah's birthday. Yung buhok ng ate ko na ikaw may kad. Gusto ko ang kanyang buhok. Mga beses, yan po. Ang ganyan. Uy, baka hindi mo na yan ipa-ano kasi. Baka dyan sa mga kas mo yan. Uy, okay, birthday ko, panoorin ko. Mga besi, ida-download ko na. Bye! Maraming salamat po like and subscribe and Like ko po, mga guys. bes. Ito, sinalagyan na lang ito nakagapag-gaganugan. Hindi na ako nakakita. Hindi na ako nakikita. Mga bes. Sige, ay mo nakita sa ano ko, YouTuber, ha? Eh, channel naman po talaga. Wait lang! Si Papa ba yun? Bakit? Sa mga... Bakit? Ganda pa pala ng bahay namin nito dati. Ganda So, mga ng bes. buhay. Yun
Ayun nga po, pinunturahan po yung bahay namin. Hindi na po white. No? No? Nawa? Wait lang. Let's see Jungkook. Mga bessy. Ayan po. So, mga bessy, thank you for watching and like and share and subscribe. Maraming salamat po mga bessy sa inyong lahat. Maraming salamat po mga bessy. Bye! See you all!